Ito nga ho, yung sinasabi ng World Health Organization, if we now go for large-scale relaxation, pagka uh, maalawa ka nitong uh, pagluluwag na ginawa, uh, given the current existing situation, edi ito na ho ang nagpapatunay. Ba't ngayon hindi maamin ni Rocky ito? Tsaka ng Malacanang yung sinasabi noong, noon ng uh, WHO last year, uh, at saka ito, pareho eh. Eh, sabi ni Roque eh, ano raw, pinuri daw sila ng WHO. Uh, mga kaibigan, ito sabi ha, uh, if we now go for large-scale relaxation of measures, given the current existing situation, and the circulation of variants. But ano ba ang existing situation dito? Ano ba nakikita ang sitwasyon dito? E di masama, o oh, mga kaibigan, WHO ito eh, nagsasabi. Eh. At uh, pati na raw itong uh, pagkalat ngayon, itong uh, variants, ha? Huh? itong uh, iba, ano, na variety ng COVID-19, mga kaibigan. And the fact that it will still be many months before a large propor proportion of Filipinos are vaccinated. Huh? Many months before huh? a large proportion of Filipinos are vaccinated bago pa raw mabakunahan ng malaking uh, populasyon ng mga Pilipino we may witness a situation where there'll be an absurd of cases. Ayun na nakikita nila eh, biglang pagtaas ah, ah ng mga kaso and the overwhelming of the health care system. Oh, mga kaibigan, bakit may health care system ba tayo dito maliban sa PhilHealth? mga kaibigan na uh, uh, nilimas ang pondo. Uh, ito hoy bilang reaksyon. Oh. Reaksyon ito ng WHO sa National Economic Development Authorities proposal. Ito yung binabanggit natin kanina na inchikang nakaupo, mga kaibigan, na ilagay ang bansa sa ilalim ng MGCQ ha na mas maluwag oh at ang pagbubukas ng mga cinema na mo ano ba yung economy ini nito nasa sini ba economy ng Pilipinas mga kaibigan oh badi nyo pag-usapan yung GDP na lang kasi yan ang pinagbabasihan ng ng gobyerno di ba ng Pilipinas Kapag ka uh, maganda raw ang ekonomiya, mataas ang gross domestic product, ha? ang sales, mga kaibigan. Ay, uh, eh, bumagsak yan eh. ba? Diba? Meron pang instance na ipinagbawal ang pag-inom ng alak, uh, kahit mga serbesa, ba? Diba? O uh, di, bumaba. Ang, um, siyempre, kung ikaw ang manufacturer, bababaan mo yung kuwan mo yung production mo. Hindi ba? E babagsak talaga kasi wala namang bibili. Lalo sa panahon na ang mga tao na wala nang hanap buhay. O, oh, di mga ngonte iinom. Kesa ipang inom nila, e bibili na lang ng pagkain yan. Di ba? O, oh, may pandemic eh. Hindi naman katulad nung walang pandemic kahit na wag nang bumili ng pagkain, basta makainom lang. Eh, hindi, pandemic yan. Siyempre ang tao naman makikita naman niya ang panganib, di ba? Na kung gagamitin niya, wala eh, yung GDP natin bagsak yan eh. Sigurado yan eh. Oh, tapos ipinagduduldulan pa rito puro mga imported na galing China. Paano paano tataas ang GDP mo? Paano makakabangon tayo? Paano tayo magkakaroon ng ng ekonomiya, di ba? Mga kaibigan. At ang masama ano yung mga sa palagay natin na uh, disadvantage kapag ka binigla mo yan, lalo nga na napakaraming nawala ng hanap buhay. Milyon-milyon ang nawala ng hanap buhay ngayon na mamamayan, mga kaibigan. So, pagka ito ba'y binuksan eh, makakabalik na ba sa trabaho yung mga nawala na ng hanap buhay? Yung tinanggal na, papano? Di ba? Eh, yung mga musician lang, yung mga working musician lang, saan sila babalik? Di ba? Baka wala na silang babalikan. Oh, mga kaibigan. Eh, yung nakikita ko nga rito, may tumutugtog dito sa isang malaking kasino. Kasi once a week na meron akong kausap dyan eh. Ha? Sa isang kasino. Kasi sa kasino ngayon, may mga restoran, di ba? Para na ring mall. O, doon kami nagkikita. Ngayon, pagka nagkikita kami, nakikita ko yung mga tumutugtog na musician, mga kaibigan ni eh. Kwan, eh. Uh, iba na eh. Mumurahin na yung banda eh. Hindi naman sa pagano ah. Wala na yung mga dati. <laughs> yung, hindi ka tulad nung no, walang pandemic. Eh, alam ko kung sino yung mga natugtog doon dahil napapakinggan mo. Malayo ka pero natatanaw mo sila at naririnig mo, mga kaibigan. Wala na, iba na eh. O, tinatanong ko yung mga kaibigan ko, may tinutugtugan sila. O, nakabalik na baka ako kayo? Eh, hindi nga eh. Eh, masama niya. Ang kako, baka pag, pag bumalik kayo run, iba na yung tumutugtog doon. Hindi ba? O, paano yan? Ano magiging uh, reaction ngayon yan? Hindi kaya pag tayo eh, nang wala sa lugar. Nang, walang plano kasi gobyerno eh. Hindi ba? Walang plano eh. Sana kung bubuksan mo ekonomiya, gusto mo ibangon, gumawa kayo ng programa. Di ba? Nang hanap buhay na meron kayong maipoprovide na trabaho para makabalik yung ekonomiya, makabalik yung tao sa trabaho. Oh, don babalik ang ekonomiya, di ba? Eh wala kayo nyan eh. Oh, puro daldal, -dal. di ba? Puro kayo kwento. Wala namang wenta. Oh, hindi ho ba? Nasaan yung programa? Paano ngayon yan? Pag maluwag na eh, nakakalabas na eh. Di lalabas na yung mga kriminal. Nagutom din yan eh. Ha? Yung mga magnanakaw na na kaya lang mas marangal sa mga magnanakaw sa gobyerno. Kasi itong mga to kung magsipagnakaw, yung karaniwang magnanakaw, eh pa isa isa lang ang biktima niyan. ba? Diba? Oh, mas marangal ito kung sa kung ang mga magnanakaw merong uh, classification, ha? Ah? Merong mga uh, ho ha? Ah? Uh, classification na ah, ng ano ng mga magnanakaw. Eh pinakamarangal sa mga magnanakaw yung mga mandurukot sa kiyapo. Yan. Eh paano 'yan? Maglalabasan niya, nagutom 'yan eh. Ha? 'Di ba? At nakita naman niyo, 'di ba? Ma ang crime rate, 'di ba? Halos wala eh. At ang gumagawa nga ng krimen lang yung mga mga makapangyarihan eh. Yung mga may influential tao, mga pulis minsan, 'di ba? Kalimitan, pulis. Sila lang ang gumagawa ng krimen. Pero yung karaniwang kriminal, halos wala akong nababalitaan eh. Wala, yung mga, mga mabababaw na, nakuha, yung mga panloloko, eh, di ba? Uh, Pang-uonce, yan. Yan lang. Pero yung mga sinasabi nating hold up, wala niyan eh. Di ba? Walang ganyan ngayon eh. Uh, pag niluwagan mo ngayon sasabay sa ano yan, sa paglabas ng ng pagluluwag yan, mga kaibigan. Hindi kaya yan isang maging dahilan. Oh, hindi ba? At marami pang mga disadvantage yan. Ang pinakamasama, yung kumalat yan. Sabi ko nga sa inyo, mas mabuti na yung uh, mga gamot. Yan ang pinag-aaralan ng, ng Pilipinas dapat eh. Yung gamot dyan sa COVID. Kasi may mga kaso na, na nagpa-positive sila kung ano yung mga sinasabing mga sintomas ng COVID. Eh, hindi naman ho, ano eh, hindi naman na ospital pero gumagaling eh. Hindi ho ba? Hindi na ospital, kukwarantin sandali. Tapos pauwi na, mga sampung araw, wala pa sampung araw, pinauuwi na. O, oh, ni hindi na nga, hindi na tinetesting ulit. Hindi na ulit sino swab test. Nakakauwi ng bahay. Ha? Baka tapos tinanong ko eh, ano binigay sa yung gamot, mga pinainom sa yung gamot. Eh, wala naman eh. Minum lang daw ako ng vitamin eh. Kasi pininyo 'yun, mga kaibigan. Hindi eh, ba? Oh. Dapat doon tayo nakapokus sa gamot. Ang daming sinasabi ngayon ha, sa Vietnam bakit mababa ang mababa ang uh, kaso ng COVID. Oh, sinasabi nila ko ano yung gagawin pag nagpositive ka eh. Simple simple lang eh. Mainit na tsaa, ah. lagyan mo lang daw ng lemon. Hindi naman masamang uh, pakinggan mo lahat 'yan. Pero bakit hindi 'yan? Meron tayong mga tanggapan o ahensya ng gobyerno na dapat gumagawa niyan. katulad yung bakuna lang na yan. Napakatagal nating hinihintay yan, pero meron naka-invento dito niyan. Nung bago pa lang yan, lumutang na sila eh. Yun, doktor, ano, pabunan. Di ba? Sa Sambales. Oh, na mayroong mga nagsasabi talaga na nabakunaan sila niyan. Hindi sila mahusay na bakuna yan kahit sa anong virus mga kaibigan. Uh, pero hindi pinansin ng gobyerno eh. Hindi pinapansin eh. Alam niyo, kailangan, lalo na, natutuklasan natin na, ah, yung mga nababakunahan ay ah, hindi po, ano, hindi naman pala garantisadong hindi ka na magkakavirus o mahahawahan. Mga kaibigan, ito lamang dalawang umuwing OFW, katunayan, di ba, dumpa sila, pa sila sa ibang bansa na bakunahan. Eh sigurado yung bakuna nila roon, hindi adulterated yun. 'Di ba? o sa UAE, saka sa Canada. o bakit pagdating ditoy eh, nagpositive? Oh, eh, edi ang kailangan talaga natin eh na pag-aralan yung yung gamot, hindi ba? Kasi parang ano yan, parang sipon. Yung sipon. Yung sipon, pinanganak ka, di ba? Wala ka naman sipon, di ba? Pinanganak ka, sanggol. Pag ang sanggol, nagkasipon na. Ang tao, nagkasipon. Hindi na mawawala sa yusipon, yung sipon. Nasa katawan mo na yun. Hindi ba? Oh, Ay, ganyan din yan eh. Ang mangyayari dyan, ganyan eh. Sa pagtagal ng panahon eh. Di ba sinasabi nga eh, habang buhay na raw. Iyang COVID na yan. Ha? Hindi na po mawawala yan sa, sa mundo, mga kaibigan. Oh. E eh, di ba yung mga, yung mga, nung araw, mga naging sakit, di ba? Hanggang ngayon naman, meron nun eh. Hindi eh, ba? Ano yung mga naging sanhi ng pandemic nung araw? Hanggang ngayon, meron yan eh. O. Oh. Ano, ano ang nakakasugpo dyan? Yung gamot talaga. Di ba? Alimbawa, yung TV. O, oh, isipin niyo si Manuel Quezon, namatay sa TV yan. Di ba? O, oh, ang daming namamatay sa TV nung araw. Dahil, ano? Wala pang gamot. O, oh, di ba? Ano na-invento yung gamot? Baliwala na yung TV. Magka-TV ka, gagaling ka na ngayon. Kahit colored pa yung TV mo. Gusto mo plasma pa yung TV mo? Ha? Gagaling yan. Iyon po eh. Ano pa yung mga naging pandemic nung araw? Ha? Yung parang lagnat din yun eh, na nakakamatay eh. O, oh, ang dami niya no? But hanggang ngayon, di ba nandi dito sa mundo yan? Hanggang ngayon may nagkakasakit niyan. At pagka napabayaan, na mamatay. Pero pag naagapan, buhay. Napapagaling na mga kay yan ang sinasabi ng mga eksperto na yang yang covid na yan habang buhay na yan yung sipon nga lang eh oh di ba na diskubre na yung sipon pagka ang tao nagkaroon na ng sipon hindi na maalis sa sistema mo yan nasa na yung sipon mabubuhay yan pagka uh, kuwang ka medyo humihina na kuan kuwan mo ang naturalesa mo, di ba? Oh, pag nagkakaedad ka, sisipunin ka o kaya na-expose ka sa sa meron kang allergy. Katulad ko, meron akong allergy. Oh, pag nakakalanghap tayo ng mga uh, mababango, ha? Kaya ano eh, hindi ako pwede sa GRO eh. Mababango yan eh. Mga kaibigan eh sisipunin ako eh. Oh. Saan pa? Alikabok. Hindi ba? Oh, bakit kasi sisipunin? Kasi yung sipon, nandyan na sa'yo. Di ba? May kanya-kanya lamang tayong allergy. Oh. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng... Lapid Fire! Eh ba, eh ako, pagkani niluwagan nito, eh hindi pa rin ako, kwan eh, hindi pa rin ako susunod dun sa luwag na yon. At kayo, ha? Eh pag-aralan din yung mabuti. Kasi delikado eh. Yun ang sinasabi na ng WHO, ng mismong ano ha, mismo nga, ano tawag mo rito, DOH at marami pang iba. Mga kaibigan, ang nagsasabi na nababahala sila diyan sa gagawing pagluluwag. Siguro, ito'y ginawa nila sapagkat lintik ang inabot na kahihiyan, di ba? Oh, Ba't bigla silang tumahimik? Doon sa sinasabing na siya, nag-aral ng konstitusyon, mga kaibigan, may eksamen pa. O ba't di nyo maipakita yung, yung provision sa konstitusyon na nagsasabing presidente lang? Eh, Siyempre, tatakba nila yung issue na yan, di ba? oh. eh, si E. nga, wala na sinasabi. At ang masama niyan, ano ho eh, naging isang malaking, hindi lang malaking katatawanan, itong si Presidente Digong Nyo mga kaibigan, ha? malaking katatawanan, hindi lang sa mamamayang Pilipino, hindi lang sa buong mundo. Pero ang masama nito, siya ay kahihiyan sa law profession at sa kanyang uh, ano ho, ha? eskwelahan na pinanggalingan, Sambeda. <laughs> Kasi ang tanongin niyo ngayon dito sa Sambeda, yan ba? Yan ba tinuturo diyan? Ha? Na konstitusyon? <laughs> yung ang ang uh, ang pandaigdig o international na agreement eh presidente lang ha na hin, wala hindi mo mababasa sa konstitusyon eh pagbibintangan pang Pagbibintang ang pang walang akayan yung si president, si vice president Leni Robredo eh eh siya itong mali. <laughs> mga kaibigan, oh bakit natahimik na kayo? Naghanap na naman kayo ng ibang issue ninyo na mapag-uusapan. Oh, hindi 'yung ba, mga kaibigan? Ang dami yung tumu ano rito ha, Nag nagsasalita ng pagkabahala. Ha, dito sa gagawin nilang pagluluwag, mga kaibigan. Eh, ito, basahin natin yung sa, ulit itong sa WHO. Ang sabi ho nitong country representative kanina, di ba, yung binanggit natin pangalan, si Rabindra Abiy Abiyasing, Ha? Ha, ah, ang gobyerno raw, eh, dapat ikonsidera ang katotohanan na ang COVID, ang kaso ng COVID-19 uh, sa bansa. Kasama dyan eh, sa Metro, ang Metro Manila. Kasama ho sa uh, matataas ang kaso ha, ng COVID dito sa bansa. Ang sabi, it hasn't flattened. Abay, hindi pa humuho pa eh. Yet, it, it hasn't flattened yet. And so, We still need to be conscious about the fact that there is a relatively high level of transmission there in the community, and that situation is also complicated by the presence of new variants. E, eto nga di ba? Dahil dun sa dalawang OFW na na bakunahan sa UAE, sa Canada, eh nung testingin dito, positive. Doon sa Cebu. Iyan ngayon ang uh, merong uh, variant. Ibig sabihin, uh, hindi epektibo yung bakuna, no? Ha? Huh? Yung mga ginamit na bakuna sa kanila at hindi may paliwanag, oh, bakit tayo magpapabakuna o oh, Di ba kasi ang daming nababahala ngayon. Eh pag dumating nga niya, hindi ako magpapabakuna. O oh, ito naman, nagyayabang naman sila para daw uh, itaas ang, ang ano, ang uh, ano tawag mo rito, yung uh, ah, mahimok yung tao na magpabakuna. Eh si Vice President Robredo, from the very start, sinabi niya magpapabakuna siya. Mauna siya kung kinakailangan. Eto si Digong nyo, Nung una, papabakuna. Nung sumunod, hindi papabakuna. Nung susunod, ito na naman, kamakailan na naman, baka raw magpabakuna sa publiko. Ha? Eh, alam nyo, madaling sabihin yun eh. Madali ring i-televise yan eh. Di ba? Mga kaibigan, pero ano yung ibabakuna sa'yo? Nakakasiguro ba tao doon? Eh, ang balita nga namin, tapos na sila eh. Nabakunahan na sila eh. Oh, walang naniniwala hindi pa sila na eh kung yung PSG na bakunahan sila pa. 'Di ba? Mga kaibigan, eh paano niyo makukumbinsi ngayon ang tao na na kuha na, na na sumunod, 'di ba? Para magpabakuna. Mga kaibigan, gayong eh ang ang ginagawa ninyo eh Magkakakwan eh, magkakakonflik eh. Luluwagan mo. Wala naman yung bakuna. Ang sinasabi nila bago, ang sinasabi nitong mga kwana nitong mga authorities, hindi yung mga utot yun dito, hindi yung mga authorities to, authorities ito eh. Itong mga taga-IATF natin, yung WHO pwede mong ah uh, uh, pagbasihan. Hindi naman sa lahat ng ng pagkakataon. O, oh, meron pang iba na mga, hindi natin. Di ba? oo, oh. Eh, ang sinasabi ho kasi nila, nakakatakot. Ha? Nakakabahala. Mga kaibigan. Unang-una, walang definite na sinasabi ang gobyerno kung kailan magdadating ang yung binabanggit nilang Bakuna kung saan saan manggagaling. Oh, wala eh, walang definite eh. Mga kaibigan, eh, kung dadating na yan, bakit mo pa luluwagan ngayon? Di ba? E eh di antayin mo nang dumating, tsaka ka magluwag. Pag nakapagbakuna ka na. O, oh, kung bubuksan ninyo, Metro Manila, edi eh di unahin yung bakunahan yung mga taga Metro Manila. Di ba? O, oh, tapos, kesyo, inihahanda na raw yung ano tawag mo ron, yung indemnity, yung parang compensation yan eh. Doon sa mga magkakaroon ng, ng uh, epekto. Halimbawa, nagkasakit, di ba? Lumala. O, o kaya naman, namatay dahil sa bakuna. Uh, magkano yan? Ha? <laughs> ah, magkano bibigay nyo? Sa ibang bansa, malaki yan. Mga kaibigan, nung merong clinical trial, di ba, sa United Kingdom, ang laki nung, nung, pag nagkasakit ka, bibigyan ka ng, ng, pera. Lalo, pag namatay ka, mas malaki yun. Oh, E eh dito, sa mo kukunin ng pera? Susubahin ka niyan. baka may mga pumasok na naman dyan ng mga, na mga kuhan eh. Kung paano nilang maaagaw doon sa biktima yung pera eh. Di ba? Oh, susulutin pa yung pera eh. Aagawin e. Eh. Ganyan dito sa Pilipinas eh. Lalo istilo niyang mga nasa administrasyon niyan Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng Lapid Fire!

Mabuhay ng buong ganap sa bayan mo Sabagit lang yaw wakas dito sa bayan ko Lahat kami pantay-pantay, walang nang